Magandang araw, Senator Marcos. Opo, kamusta na po kayo? Tayo dito sa napakabagong sitwasyon na nag-aantay lahat sa November 15 Ah, ah. para malaman kung ano ba talaga ang final na listahan ng mga kandidato Mhm. at makapagplano na para sa kampanya. Pero darating yan. We just have to be patient. Okay. Pansamantalang umalili kay Erwin Tulfo, Senator Bongbong, this is Aljo Bendio again. Senator, naging laman ng mga balita at maging sa SOCMED, sa social media, no, ang pagkikita ninyo kamakailan ni Davao City Mayor Sara Duterte diha sa Cebu, mayong buntag sa atong mga higala diha sa Cebu, kung saan sinabi din ng butihing Mayor Sara na susuportahan kayo ng partido niyang hugpong pagbabago. Ano pong reaksyon ninyo? Marami mo nagsasabi, baka magsanib na silang dalawa. Ah, Actually, ang katotohanan yan, nagkataon lang ako pumunta ako sa Cebu Opo. dahil meron kaming inorganize doon na tournament Hmm. ng shooting na matagal nang na-postpone dahil sa COVID, natuloy din. So pinuntahan ko yun. At makipag-meeting na rin ako sa mga kaibigan natin sa Cebu. Si Mayor Inday Sara naman, nandun para buksan, siya magbubukas ng port sa Liloan. At sabay kami nagkita dahil birthday na ni Congresswoman Yeda Mhm. Valdez, yung asawa ni Majo, ni Congressman Martin. Mhm. So, nagkataon, nandun kami, nagpunta kami. Siyempre, maraming spekulasyon kung anong pinag-usapan. Hindi ko naman sasabihin na wala kaming pinag-usapang politika. Mhm. Ang sadya namin was not to talk about anything, but siyempre, nandun kami at napag-usapan namin ng sabi niya talagang desidido siyang hindi siya tatakbo. Yun, more or less. So sabi ko, kung nagkakausap naman tayo. So, sana humihingi ako ng tulong niya. Sabi niya, kung di ka naman tatakbo, ako kandidato na, sana makapagtulungan tayo. At yun lang naman ang naging usapan. Wala pa namang any formal announcement na may alliance na gano'n. Pero sana magkaroon dahil it would be a very important way na ipagkaisa ang administration na effort. Yun ang ating habol siyempre. Dahil mas matibay ang magiging kampanya kapag lahat ng nasa isang panig ay nagkaisa. And that's what we are hoping for. So, open po kayo doon na parang BBM and Sara. Well, hindi naman ako, never naman ako nagsasara ng option Sinasabi ko nga dapat hangga't maaari kung I don't burn any bridges, I don't take away any option, lahat ng maaring gawin, tingnan natin hanggang talagang pag November 15 talaga wala na. Akala natin October 8 wala na na ibang sistema ngayon Kaya napunta yung October 8 napunta sa November 15. Pero we still those are the rules, so we'll wait and see. Because actually ang katotohanan on both sides of the aisle, sa opposition man, sa administrasyon man, ay palagay ko may mga development pa, siguro fine-tuning na lang yan. Pero talagang gagamitin natin lahat hanggang November 15 itong pagde-decide ng final na listahan, final na magiging kandidato sa bawat posisyon. Senador, meron na ba kayong pinagpipiliang maging katandem ngayong 2022 election? Well, nalagay nga kami sa medyo alanganin na sitwasyon dahil talagang sa original na plano ay si PRRD, kung tatakbo siya ng vice, siyang i-adapt namin. Ngunit nagbago ang kanyang isip, kaya pinag-uusapan na naman namin kung ano yung mga dapat gagawin. Kung magkakaisa ang lahat ng puwersa ng administrasyon, we have to find a way dahil iba't ibang partido yan. We still have to find a way to put together yung listahan ng mga senador. Inevitably, kahit na ayaw nating nangyayari yan na yung mga sa local, yung mga kabilang partido na nagsama, may kandidato bawat isa sa mayor, sa governor, whatever. Yun, kailangan i-resolve lahat yun. So these are the things that need to be done. Pero
hindi naman pwede namang maayos ito even after November 15 eh. Kaya may oras pa sa ganun. Yung November 15 lang talaga, yung final na listahan. Yun na nga, hindi natin masasabi. Ngayon, ang pinakabagong development ay ang sinasabi ng PDP, baka tatakbo si Pangulong Duterte bilang senador. So that's another another development na naman yan. Kaya nagbago na naman yung mix ng mga kandidato. So talagang hangga't mag-finalize yung listahan niyan, hindi pa natin masasabi na eto na o yan na. Siguro ako lang ang medyo sigurado dahil ako tumakbo na akong bilang pangulo ay wala akong option na bumaba o wala na akong option unless mag-withdraw lang ako tapos mawala akong bilang kandidato, pero wala akong balak gawin yung talagang ang takbo ko ay tuloy para bilang pangulo. At gagawin natin ang lahat para patibayin yung kandidaturang yan. At maisama natin lahat ng ating mga supporter, lahat ng mga dating kaalyado natin, maisama natin dito sa effort natin. Maraming grupo ng transport groups, Senator Marcos, na nagpahayag ng suporta sa inyong kandidatura. Ano pong masasabi ninyo? Ay, naging bunga yan dahil kinukonsulta ko talaga sila. Dahil pag ina-analyze namin, pag pinag-aaralan namin yung paano pababalikin ang ekonomiya, ang isa sa pinaka-critical na areas ay yung transport groups. Dahil nakita naman natin, nagbago na ang sistema na pagkonsumo ng Pilipino. Dahil nga sa COVID, natuto na tayong gumamit ng internet, natuto na tayong mga delivery systems, lahat yan. So transport is going to be very important. At hindi lang yun, hindi lang naman pinag-uusapan dito yung gamit lang goods or cargo na pinag-uusapan. Importante yung pasahero. At alam naman natin, lalo na sa mga urban centers, nakikitang-kita naman natin na ang mga jeepney drivers, ang mga tricycle driver, lahat ng mga bus, lahat yan, yung pumapasada. Lahat na pumapasada talagang tinamaan na malakas dahil walang pwedeng gumalaw, nag-lockdown, wala namang i-deliver dahil walang bukas na restaurant, walang bukas na gusali, walang bukas na nangangailangan ng mga supplies. Kaya kailangan natin patignan, yun ang aking ginawa, nakipag-konsulta ako sa kanila. Sabi ko, ano ba talaga, paano ang tama sa inyo? Ano ba talaga ang pwede natin gawin para makarecover? Dahil kung hindi makarecover ang transport system natin, mahirap makarecover ang ekonomiya. Pero talagang lubog na talaga sila sa hirap. At yung iba dyan, nangutang na. Yung iba dyan, marami na yung hindi na naghahanap na nga ng ibang trabaho. Kaya humihingi na rin sila ng livelihood training. Kasi kung hindi talaga kakayanin na pagpapasada, yun na siguro ang kanilang gagawin. So, yun ang aming pinag-usapan. At nagkaunawaan naman kami, nagkasundo naman kami na ito yung mga dapat gawin. Iyon na nga, naunahin natin ang pagbuhay sa ating mga transport group para yung mga supply chain, madalas natin narinig sa COVID yung supply chain, di ba? Nasira yung supply chain, naputol yung supply chain, napalitan yung supply chain. Kailangan yung mga transport group, sila ay napakalaking bahagi para sa pag-recover natin. Dahil nga yung mga supply chain natin ay dapat natin patibayin ulit. And so, yun ang pinag-usapan namin. Nagkasundo naman kami. At mula doon, sabi nila, tama yan ang gusto namin. Kaya nagpapasalamat ako sila at nagbigay sila ng suporta sa atin. At dahil lahat naman na ito ay in consultation sa kanila dahil kailangan natin malaman yung sitwasyon nila. Ano ba talaga, ang tanong ko lang sa kanila, ano ba talagang tama sa inyo ng COVID? Ano ba yung pinakamahirap na pinagdaanan ninyo? Sa palagay ninyo, ano yung pinakakailangan ninyo? And talaga yung mga transport groups dahil wala nang hanap buhay sila, matagal na, mag-isang taon na nawala more than 1 year na wala na silang hanap buhay. Kaya sinasabi, kung di pa babalik yan, pumunta na lang tayo sa iba. So, yun ang mga planong ginawa namin. And it's very, very important na talaga na
tignan natin ang iba't ibang sektor. Yun ang aking ginagawa ngayon eh. Pinupuntahan ko, kinakausap ko yung ating mga negosyante, yung ating labor group, yung ating OFW, pati mga teacher, pati mga, siyempre, mga healthcare workers. Lahat yan ay kinakausap natin para makita natin kung paano talaga sila paano ipagsama-sama lahat yun dito sa magiging bagong ekonomiya natin. What part will each of them play dito in our new economy? So that's what I've been trying to put together, and I'm very happy na nakausap ko yung mga iba't ibang grupo, kasama na dyan yung mga transport group. At meron kaming naisip na plano sa aming palagay, magiging effective yan. Okay. Senador, kamakailan ay meron kayo nabanggit, no? Na solusyon sa problema sa irigasyon dito sa ating bansa. Maaari nyo ba itong i-expound, Senator? Well, kasi yung isa sa, alam naman ng lahat na nag-aaral at tungkol sa agrikultura, ay isang sektor ito na kailangan talaga natin patibayin kung talagang para yung ekonomiya natin ay umahon ulit. Dahil yan ang pundasyon talaga ng ekonomiya natin. So pinag-uusapan lagi ang agri. At siyempre, ang pinakamalaking issue sa sektor ng agrikultura ay patubig. Sumusunod na dyan yung mga ayuda, yung mga pesticide, pati financing, lahat yan. Pero hanggat kailangan yung irrigation, yun ang pinaka-importante sa lahat, yung patubig. Ngayon, nag-umpisa na tayo sa bid ni Pangulong Duterte. Opo. Medyo nabalikan na yung mga irrigation system natin. Dahil ang irrigation system natin, hindi nagalaw yan mula noong 1986. At pakonti na ng pakonti yung nagiging irrigated na areas sa Pilipinas. Ngayon, pinapatibay na naman ulit natin yung malalaking kanal, yung mga nasira, inayos na, at dinadagdagan pa. Pero baka long-term solution yan. Meron kaming ginagawa sa Ilocos Norte, hindi lamang sa Ilocos Norte, pero may project ang Department of Agriculture noon, nung governor ako, na tinatawag yung mga SWIP. Yung SWIP, yung Small Water Impounding Project. Yun, 5 hectares or less ang area na kinokobera nun. Yun, basta't maghuhukay lang, at kung kailangan ilalagyan ng lining yung butas na pinaghukayan, tapos lalagyan ng tubig. Basta mayroong source, either underground spring, o ilog, o creek, o kung ano man. At yun ang ginagamit ng pang-irrigation. And effective siya. Pero ang problema, SWIP, Small Water Impounding Project. Siguro kailangan na natin mapunta sa Large Water Impounding Project. May nakita akong sistema na ganyan sa Israel. At ang kanilang ginagawa ay habang meron silang nakukuha tubig, linalagay talaga sa impounding project. Linalagyan pa nila ng isda eh. Kasi pagdating ng tag-araw, kukunin nila yung tubig, huli na rin ang isda. Yun na, may isda pa silang pagbibili sa palengke. So, these are the systems na kailangan natin pag-aralan. Kasi yung mga large-scale water systems, halimbawa tayo, meron tayong oportunidad dahil ang Pilipinas, meron tayo sa maraming lugar sa Pilipinas yung tinatawag na aquifer. Ang aquifer, mga kuweba yan sa ilalim ng lupa na pwede nating ipaglagyan, doon natin storage yung ating mga tubig. Pagka umuulan, kolektahin natin ang tubig, ilagay natin doon sa aquifer, doon sa ilalim. At pagka tag-araw naman, kukuha na naman ulit tayo ng tubig. So with a combination of impounding projects or using the aquifers at over the long term, yung papaganda ng ating mga main irrigation canals, sa palagay ko, yung patubig na aspeto na napaka-importante para sa agrikultura ay maayos natin. Yun ang para sa akin, ay pinakauna talaga ang agrikultura is patubig. Sundan na rin natin nung lahat ng ibang sistema, financing, yung pautang, yung
at yung Tecto Demo, lahat ng suporta na dapat natin gawin. Pero mag-uumpisa lahat yan sa patubig. Kaya lahat itong mga iba't ibang solusyon ay dapat natin pag-aralan at gamitin para makapag-maximize tayo sa ating productivity, sa ating pag-ani. Gusto nyo daw pong maging logistics hub ng Asia ang Pilipinas, Senador Bongbong. Bakit po at papaano ito magagawa? Papunta na tayo dun dahil nagbago ang consumer natin ngayon. Ay alam naman natin nagsimula sa work from home. So maraming nagwo-work from home, okay naman. Pero hindi na tayo pumupunta sa restaurant, papadeliver na lang tayo. Yung mga gamit, yung mga nasa Lazada, sa Shopee, Amazon tayo kumukuha. Kaya nagbago na talaga ang habits ng consumer na hindi naman lamang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Pero you have to remember, ang Pilipinas pa rin ang champion sa social media sa buong mundo. We are still the most active social media practitioners in the world. Kaya nandyan na ang base na pwede natin gamitin, yung kahit na mahina pa rin ng kaunti yung internet natin, kasama na dyan, patibayin natin ang digital infrastructure. Pero we already have a base na pwede natin gamitin as a logistic. Yun lang geographical location natin advantageous na kagad sa atin. Dahil kung manggagaling across the Pacific, sa Amerika, sa South America, sa ibang lugar, dito ibabagsak sa Pilipinas bago i-distribute sa Asia. Yun ang maganda sana kung malagay tayo sa sitwasyon na yun. That we will be the logistics center. And yun na nga, meron tayong advantage. At marami naman akong nakikita na mga delivery systems, mga logistics companies na maganda naman ang kanilang trabaho at nakapag-adjust sila ng mabuti dito sa pandemya at sa pagbagsak ng ekonomiya. Kaya siguro we should encourage that na dito na lahat dadaan. Dito na ang bagsakan ng mga consumer goods at mula rito saka natin i-deliver sa Singapore, sa China, sa Japan, even Australasia. Dahil sa Australasia, although very active ang ASEAN, ang Asia Pacific, yung Australasia is something that I think may potential yan na kailangan mas matibay. Ang nakapag-take advantage pa lang yung sa tinatawag na Australasian Corridor ay sa Chinese dahil ang dami nilang negosyo ngayon doon sa Australia. Kaya siguro we should be part of that, and sa nakikita kong mga pattern na lumalabas sa paggising ng ekonomiya, palagay ko may potential ito, kailangan pag-aralan na mabuti at kailangan mag-invest tayo dyan sa area na yan. Senador, ano po ang masasabi ninyo na kayo ay namamayagpag sa mga formal surveys pati na sa mga informal surveys, ito tinatawag na mga kalye survey? Oo, nabago yung formal surveys. Siyempre, maganda yan at we're always happy to see na magandang resulta sa survey. At more important than the actual number is yung trend na kung saan papunta ang survey. Yung bago lang, yung kalye survey na tinatawag. Dahil social media, alam mo naman social media, naghahanap ng bagong a different way to do everything na medyo mas entertaining, medyo mas bagay sa mga millennial, etc. So maraming nagsasabi yung kalye survey, hindi naman scientific yan kung basta kung sino-sino lang, wala namang control, totoo rin yun. It's not the traditional way that we conduct surveys. Pero hindi mo rin masasabi scripted. So hindi talaga fake yun. Kung anong sabihin ng tao, totoo yun. Kasi kahit na magandang resulta ko sa karamihan ng lugar, may mga area talaga na halimbawa sa Jensen, wala. Kaya kinabog ako ni Manny Pacquiao sa Kalye survey, which is natural. Kasi mukhang tunay. So, meron din tayo makukuha doon sa mga informal surveys. Of course, I'm very happy at nagpapasalamat ako sa lahat na
tuloy-tuloy ang kanilang pagsuporta sa akin, tuloy-tuloy ang kanilang pahayag ng kanilang tiwala sa akin. At napakalaking bagay yan bilang isang kandidato. Kaya that is very important for me. Kahit paano, it gives may reading yan kung ano ba talaga ang takbo ng panahon. So, the reason I think is because sabay kinukonsulta ka ang tao kung ano ba kailangan, ano ba talaga ang kailangan gawin, what can we do, what happened to you, ano nangyari sa inyo sa COVID, ano talagang naging anong dusa ang dinaanan ninyo dahil hanggang nakapag-survive kayo hanggang ngayon. Lahat yan kailangan sa lahat ang pinakakailangan ninyo. Isa lang ang laging sagot, trabaho. Okay yung ayuda, nakakatulong yan, okay lahat yan, pero ang Pilipino hindi gusto yung nagtatanggap lang, kumukuha lang ng pera Gusto hindi dapat trinabaho ko yan I don't like, ayaw nila unang-una as a practical matter. Yung ayuda, alam naman ng kahit sino na hindi naman kayang gawin ng gobyerno yun habang buhay na bigay lang ng bigay ng pera. One of these days, titigil din yan dahil mauubos na ang pondo ng gobyerno. Pero as opposed to kung yung isang tao may pinapasukan talaga na trabaho, kahit mawala na yung ayuda, may confidence, may lakas ng loob siya na nandiyan pa rin yung trabaho, meron pa rin siyang hanap buhay. And that's why importante yung trabaho. Kaya naman, aking ginagawa ay tinitignan paano natin pasiglahin ang ekonomiya para magkaroon ulit ng trabaho. Ngayon, we have to, hindi lang basta you cannot just throw money at the problem. That's not the way to solve it. Kailangan talaga natin pag-aralan na mabuti saan tayo mag-i-invest bilang gobyerno, saan tayo maglalagay, sino bang pinaka-nangangailangan, ano ba yung mga areas na kailangan natin i-prioritize. Dahil nga, hindi naman infinite resources na kahit na anong pera na kailangan, meron tayo. Mahirap pa rin na bansa ang Pilipinas. Kaya kung anong meron tayong pondo, kung anong resources natin, dapat piling-pili kung saan natin ilalagay para maximize ang magiging effect. May multiplier effect, ramdam kaagad ng tao at magkakaroon ng effect sa pagpalakas ng ating ekonomiya at sa pagdami ng trabaho. That's why I've always talked about, I keep talking about yung MSMEs dahil mga sila maliliit na negosyante. Yung maliliit na negosyo, yung mga sari-sari store, yung mga barberia, yung mga talyer, yung mga ganyan. Yan ang 90+% ng ekonomiya natin sila At sila ang pinakamabigat na tinamaan. Kaya diyan ang una nating dapat ayusin. And kasama na diyan, if we make a logistics hub out of Asia, talagang magiging yung supply lines ng ating mga maliliit na negosyo magiging maayos. And I think that's why that's why kasi may maganda ang survey results ko dahil naririnig ng tao yung kanilang hinihingi sa gobyerno. Yun ang importante doon. Dahil imbis na tayo, nandito lang tayo sa opisina, sabi, ang kailangan nila ay ganito. Hindi totoo, hindi ganun. Puntahan mo sila, ano ba talaga kailangan ninyo? And we will try to provide that. And that's why I think the surveys are doing well. Opo, mensahe na lang sa inyong mga supporters sa Senador Bongbong. Maraming salamat. Ipagpatuloy natin ang ating tuluyang pagpaganda ng ating kandidatura, ating kampanya. At alam naman natin na kailangan ang magagandang solusyon para dito sa pandemya. Dahan-dahan tayong umaalis na dinalampasan ng pandemya. Kailangan na nating pag-usapan ang ating ekonomiya at kung paano ang magiging plano at strategiya ng ating pamahalaan na susunod. Kaya in the meantime, patuloy po natin yan. Huwag po tayong masisira ng loob. Malakas naman ang loob ng Pilipino, matapang ang Pilipino. At kahit paano po, sama-sama tayong babangon ito. Babangon tayo muli. Maraming salamat dating Senador Bongbong Marcos. Mag-ingat po kayo. Stay safe.
Salamat, Aljo. Stay safe din. At sa lahat ng ating mga kababayan, ingat lang po.